morena pros meus braços, vem morena, vem dançar, quero ver tu requebrar. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. Masayang araw po mga ka-Team Lakbay Katoliko. Ngayon, pag-uusapan na naman natin itong viral na video na isang pare daw di umanong Katoliko nakipagsayaw sa isang babae at alam nyo, pinagpipistahan ito ng mga anti-Katolik. Panoorin natin ang video. Vem morena pros meus braços, vem morena, vem dançar, quero ver tu requebrando, quero ver tu requebrar, quero ver tu remexendo, rasfurando da sanfona até que o sol raia. Ayan, yan yung video na pinagpipistahan ng mga anti-Katolik. Kung nag-aaral tayo ng ating pananampalatayang Katoliko, hindi tayo maloko. Una, hindi po paring Katoliko yon. Alam ba nyo kung bakit? Napansin nyo? Yung sinuot na cap ng isang paring nakipagsayaw ng babae, kulay puti. Alam ba ninyo, ay ang tawag sa cap na yan, yan po yung tawag na sok chito. Ang sok chito po, may tatlong kulay po tayo. Una, purple. Pangalawa, itong pula. Pangatlo, itong puti. O, iisa-isahin ko muna ha. Ang kulay purple po, yan po ay sinusuot lamang ng ating mga obispo. Gaya nito. Yan. At saka itong kulay pula ay pwedeng magsuot niyan ang ating kardinal. Gaya na lang nito. Yan. At ang color puti po, ang pwedeng magsuot niyan ay ang ating Santo Papa. Yan, o ito, yan. Kaya, mag-iingat sa kanilang mga bintang na paring Katoliko daw yon. Mag-aral upang hindi maloko.